And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mas priority ng asawa ko ang mga tauhan namin kesa sa aming mag-ina niya. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Mrs. I've Had Enough. And this is my secret file. Okay na okay ang relationship namin ng asawa ko nung nagsisimula kami. In fact, more than a decade na kaming mag-asawa. And 5 years ago, my husband and I started a small business. Siya ang operator o manager. Since ako, merong trabaho that time. Hanggang sa na-realize namin na okay naman ang takbo ng negosyo namin. So, nag-focus na kami parehas sa business namin. Okay naman ang takbo ng business namin. Though naturally, may ups and downs talaga. Nando doon yung masusshort yung mga tao namin. Na minsan, yung iba, nakakabayad ng shorts. Pero usually, hindi talaga sila nakakabayad kahit partial. Lalo na, karamihan sa mga tao namin, mga relatives ng asawa ko. Pero no comment naman ako doon. Bilang konsiderasyon na lang. Hanggang sa paulit-ulit na naging ganun ang sistema namin. Sa totoo lang, DJ Rocky, ang bait naman kasi ng asawa ko. To the point na nakaabuso na siya ng mga tauhan namin. Andun yung naka-loan kami kaliwat kanan para mapalago ang business namin. And for that, I am very thankful. Siyempre, ang trend is kung sinong mapera, maraming nakakakilala. Kaya ang effect, marami ring lumalapit. Gayunpaman, sinisikap ko na makapag-invest sa iba't ibang mga pwedeng pag-investan. Katulad na lang ng insurance namin ng asawa ko. 2 units ng row houses under financing. And 10 unit ng tricycle. Since yun ang kailangan sa nature ng business namin. Pero ayun nga, hindi mawawala ang mga inggitero at inggitera. I don't know kung maniniwala ka, DJ Rocky at mga tagapakinig mo. Sa kulam. Kasi, na ganun daw si Habi. Sabi ng isang faith healer na pinuntahan namin. Na-hospitalize ang mister ko for more than a week due to kidney problem. Same diagnosis ng faith healer. At kung hindi sana sinuwerte, mag-undergo siya ng dialysis. But thank God, gumaling naman ang mister ko. And then dumating ang pandemya. At doon na nagsimulang gumuho ang mga sinimulan naming pangarap para sa pamilya namin. Dahil sa lockdown, nasaid lahat ng savings namin. Pati yung mga na-invest namin. Wala na kaming nai-refund ni isang kusing. Hanggang sa yung mga utang namin sabay-sabay nagsisipagsingilan. Na as of today, unti-unti pa rin namin binabayaran. During that time, andun yung nag-overthink ako palagi. Stressed, depressed, lahat na siguro ng negative vibe, inavail ko na.
just to surpass everything. Andun yung nagka-PPD ako or postpartum depression since nanganak ako sa bunso ko. Walang ibang nagdala o magdadala sa sitwasyon namin kundi kaming mag-asawa. Wala sa option namin ang mangutang, pampuhunan, lalo pat meron pa kaming mga loans na hindi pa namin nababayaran fully. Kaya ang naging mindset ko is, wag nang i-entertain yung mga toxic na tao sa business namin para hindi na maulit ang sitwasyon namin before. Hindi ko na rin pinababalik yung mga abusadong tauhan namin kahit pa relatives sila ng asawa ko. Kung noon pa, no comment kasi ako o hinahayaan ko lang palagi. Ang asawa ko ang nagbibigay palagi ng konsiderasyon, mapakamag-anak man niya o hindi. So, nagigpit na ako to the point na pinagtatalunan na naming mag-asawa ang paghihigpit ko. Dati kasi hindi ako naninita sa kanya. Pero nga dahil sa gusto kong makarecover ang business namin, and at the same time, hindi siya magkasakit uli, nagiging stricto ako. One of the changes sana na gusto kong ma-implement is magkaroon kami ng isang day off. Specifically Sunday. Time for God and family. Dati kasi 7 days a week ang operation namin. From 5 a.m. to 6 p.m. O minsan inaabot pa ng 7 or 8 p.m. Syempre tao lang din naman tayo, may kapaguran. Naaawa ako sa asawa ko na halos todo bigay kung magtrabaho. Masyado na. As in kahit beyond working time, gumagawa pa rin. Ako naman nakaalalay at tumutulong. Kaso syempre hindi naman ako yung tipo ng taong kayang bumuhat na mabibigat na beyond 30 kilograms. Hindi rin kami kumukuha ng katiwala kasi hands-on kaming mag-asawa. So last May 28, evening yun, we came into this agreement na starting May 29, ang operating hours ng business namin is from 6 a.m. to 5 p.m. Close na during Sundays. So naglagay ako ng signage ng operating hours. Okay na sana ang setup until sumapit ang Sabado. Meron kaming tauhang nagtanong sa asawa ko kung merong pasok bukas. Kino-confirm ba? And then, narinig ko na lang na ang sinabi ng asawa ko ay, oo, bukas wala tayong pahinga. So, ang naging reaction ko nang marinig ko yun, magalit. Kasi, di ba nandun yung agreement namin? Agreement is an agreement. So, inaway ko ang mister ko to the point na nasabihan ko siya na, para mo na rin sinabi sa tao mo na okay lang na bastusin ako since hindi rin naman pala susunduin yung signage na nilagay ko. I have this feeling kasi DJ Rocky na kahit anong sabihin ko o kahit anong comment ko, useless sa mister ko. Kasi ang mas kinoconsider niya is yung sasabihin o iisipin ng mga tauhan namin. Kaysa sa amin ng mga anak niya. Kesyo paano yung mga tao namin pag walang pangkain, pag walang sweldo, pag hindi tayo nagbukas ng Sunday, etc. etc. Ang gusto ko lang naman magkaroon kami ng quality time sa mga bata. And at the same time, makapagpahinga. Lalo na siya na mister ko. Makapag-unwind man lang kahit papano. Kahit hindi na kami gumala. Maging homebody na lang for a day. Kaso, he is always giving consideration to others. Kasi hodang mapagod siyang masyado, maging overwork na siya. Basta, maging considerate lang sa iba. At ang nakakasama pa ng loob dito, pag nag-online shopping ako ng needs namin, kasi nga mas mura online, nagagalit siya. Pero pag siya nag-overextend ng tulong sa iba, okay lang. Na kung isa-sum up nga lahat-lahat, mas malaki pa
yung na-extend niyang tulong dun sa tao compared sa ginastos ko sa online shopping, na seasonal lang naman. Needs pa namin, not for luxury or wants. Once naman na mag-comment ako sa business-related issues, sinasabi niyang makasarili ako, hindi ko raw maintindihan. At kung ano-ano pa. So for me, ano palang dapat papel ko? Saan ako dapat lumugar? Saan lang ako dapat magbigay ng komento? Pag misis ba, dapat baw lang ng baw sa mister? Wala na ba akong right mag-demand ng oras sa kanya? Kasi ni makapagsimba nga tuwing linggo, once in a blue moon lang mangyari. Always in a rush pa. Kasi nga pagoda Johnson ang mister ko sa maghapon. And by the way, DJ Rocky, sinabihan ko na ang mister ko before na wag niya akong sagarin. Kasi hihiwalayan ko talaga siya pag hindi nagbago ang sistema niya. In-inform ko na rin ang mother-in-law ko na kapag ganun ang hobby ko, I have no choice but to part ways. Kasi I really hate this feeling na second priority lang kaming mag-iina niya. Na mas matimbang pa ang mga relative niya, mga tauhan namin sa asawa ko. Sabagay, sabi nga nila, ang asawa na papalitan, ang pamilya hindi. Sa ngayon, DJ Rocky, hindi ko alam kung anong gagawin ko. I hate being neglected. And all my efforts were ignored and never appreciated. I'm thinking na makikipaghiwalay na ako sa kanya to stop this. Please enlighten me. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Mrs. I've Had Enough from Bicol. At ito, ang aking secret file.